special gatherings, which is Christmas. Ay, naiiyak ako. Kung pwede sanang hindi na lang naghiwalay, edi sana hindi na lang. Parang ganon. Guys, welcome back to my channel, and for today's video, we are going to talk about my life being from a broken family. Bakit ko ba gustong gawin itong video na to? Just because I just want to share my experiences and also to leave other people na natadown because their parents are separated. And yung mga taong nasa same shoes ko lang din. I just wanna share my life and also yung mga assumptions ng tao na just because you're from a broken family, ibig sabihin ganito ka na or ganyan ka na. So before anything else, never forget to like and subscribe to my channel. So guys, my name is Quennie Enrile and I just wanna film myself kasi syempre tatanda din tayo and gusto ko din i-flashback or mag-flashback kapag once na 60 years old na tayo, tapos papanoorin ko ulit to and then makita ng magiging anak ko in the future yung buhay ko as me, as a single person or as a young person. So yun, we are going to talk about my life. So, first of all, my name is Quennie Enrile. I came from a broken family since I was 7 or 8 years old. Ako yung eldest po sa lahat ng mga kapatid ko. First assumptions. Kapag daw broken family ka, hindi ka na daw mag-aaral or magiging pariwala ka na. Well, I think kung totoo yun, hindi ako makapagtapos ng pag-aaral or wala akong magandang trabaho ngayon. So, for short, hindi siya about sa kung dahil lang hiwala yung mga magulang mo. Pero totoo na sa ganung buhay na separated yung parents mo, may mga struggle, which is yung financial struggles, yung family problem, etc. na makaka-affect sa'yo. Pero hindi dahil yun hindi makakapagtapos ka, hindi ka na makakapagtapos ng pag-aaral dahil lang hiwala yung mga magulang mo. So ako, hiwala yung parents ko. And nasasabi ko na sa college, ang daming mga temptations na pwede mong itry, na pwedeng makasira ng buhay mo, ng peace of mind mo, ng outlook mo sa buhay, pwedeng makasira ng mga yun kung gagawin mo, kung itatry mo. So alam niyo na yun, guys. Kung hindi nyo pa magigets nyo yung once na nandun na kayo. Pero nakadepende na lang yun sa inyo kung paano kayo magre-react sa nakakikita nyo. And to be honest, eto share ko lang. Meron sa harap ko mismo. Kunwari, nagtitake parang kaklase, tapos canteen. Siyempre, daming kakasama. Makikita mo na titake ng kung ano mang masamang, parang titake yata ng, I'm not sure. Ganon. And, anong ginawa ko? Tinry ko ba? Or, nag-enjoy ba ako? Or, gumaya ba ako? For short, no. Kasi if yes, patay ako. And, nakita na yun sa medical ko. Pero hindi. Yun yung proud ako sa sarili ko. Na napatunayan ko sa sarili ko na hindi dahil galing akong broken family, ibig sabihin, I will going to be out of my mind and wala na ako maiisip na tama. At yun, nakapagtapos ako ng college 1 year ago. At hindi dahil sa separated yung parents ko, hindi na ako makapagtapos. Second one, struggle. Mahirap kapag hiwala yung mga parents ko. Kapag may mga special gatherings, which is Christmas. Ay, naiiyak ako. Hindi, yan, mga ganun. Christmas, New Year. Kasi, you have to deal with it na kailangan may oras ka dito, ganyan. For example, yung setup ko. Last time, nag-New Year ako sa mama ko. And afterwards, punta ako sa papa ko. Or may times naman, nasa papa ko. Tapos afterwards ng New Year sa lubong, punta ako sa mama ko. May times na malulungkot ka kasi parang ba't ka nahihirapan mag-decide? Ba't ka nahihirapan na tiin yung oras mo? Kung pwede sanang hindi na lang naghiwalay, edi sana hindi na lang. Parang ganon.
Pero, yun yung struggle ko. Kaya parang masasabi ko hindi ako masaya pag New Year and Christmas. Kasi, parang I always have to make a choice pag darating yung mga ganung bagay. And ang sakit sa ulo. Yeah. Then, the third one, una, malungkot ba ako na naghiwalay yung parents ko? Di ko ba nag-get? Nagalit ba ako? Etc. Nung una, hindi ako nagalit. Di rin ako nagtatanong. Parang nalulungkot lang ako. At hindi ko din maunawaan kung bakit kailangan nilang maghiwalay. Ang dali-dali lang mag-usap kung mahal nyo naman yung isa't isa. And for short, kasal naman sila. So, yun. Pero nung tumanda ako, na-realize ko kung ano yung mga bagay na mahirap sa part ng mother ko and mahirap sa part ng tatay ko. Na hindi sila pwede magsama dahil hindi talaga sila magtutugma. And then, that's the time na I realized na hindi talaga sila pwedeng magsama sa isang bahay dahil mag-e-end up lang din sila sa hindi pagkakaunawaan at mag-e-end up lang din sila sa pagkakahiwalay. Dahil ako, syempre ako, as may experience sa isang relationship, diba? Alam mo na kapag toxic or hindi, kailangan mo nang umalis or what. So, nag-gets ko. Kaya sa tingin ko, huwag kayo magsisettle sa isang tao, huwag may bigay yung sarili mo agad, lalo na kapag hindi ka pa handa, kapag hindi ka pa sigurado, para walang regrets, and also walang sayang. Walang sayang na papel, oras, and wedding ceremony, etc. and so forth. So, ayun. Then, the next one, na struggle. Yun lang naman yung mga bagay na tumatakbo sa utak ko ngayon. Kung ano yung buhay bilang galing ako sa isang broken family. Mahirap siya in a way na masaya naman ako kasi civil naman yung parents ko. Kita nyo ng graduation ko, magkasama sila. And minsan naman yung both parents ko, yung stepdad ko, yun, nagkakasama sila ng papa ko. So, ganun. Very open. Kaya lumaki akong open-minded. And also, hindi ako lumaking maarte. Mukha akong maarte talaga. Pero, kung kikilalanin ako, minsan naiinis na ako sa sarili ko kasi wala akong kaarte-arte. Parang ang jologs ko na kasi wala akong kaarte-arte. Pero, yun ako, sa tingin ko, yun din yung nagpapatatag sa akin as a person. And sa mga galing sa broken family or kakagaling pa lang, kaya nyo yan. You don't need to destroy yourself dahil lang separated yung parents natin. Hindi natin alam kung ano yung eksaktong reason. Pero kung kayo yung nasa sitwasyon na yun, panigurado na maunawaan nyo kung bakit. Pero, as much as you can, huwag kayong kumampi kung ano man, kung kanino man. Maging open lang kayo sa bawat isa. And darating yung time na magiging okay din yung lahat. At ako talaga nung college ako, sobrang struggle ko. First year and second year college ako. Ang hirap ng buhay ko. Basta, struggle talaga. Parang nawalan ako ng gana sa lahat. Pero I helped myself and I figured out kung ano yung mga bagay na kailangan kong gawin just to finish college. And, ayun guys, lagi yung magdasal. And lagi yung maging positive sa buhay kahit gaano pa kahirap yung nandyan sa harapan nyo, basta magdasal kayo. Everything is possible with God. And huwag nyo gawing reason yung dahil hiwalay yung parents nyo hindi nyo na kayang gawin yung isang bagay. You can do it as much as you believe, as long as you believe in yourself. And yun, cherish nyo lang yung parents nyo. And just be a good example sa mga kapatid nyo. Kasi wala talagang perfect na buhay. Ito yung buhay na binigay nila sa atin. And masaya ako na napatunayan ko, hindi dahil sa ibang tao. Napatunayan ko sa sarili ko na kaya ko. Na kaya namin mga kapatid ko. Kahit na hindi buo yung family namin. Still, kaya namin maging better person. Kaya namin makapagtapos. Kasi sa buhay ngayon, parang pag nagtapos ka ng pag-aaral, iba ka. Kasi ibig sabihin na nagsikap yung mga magulang mo. So, ayun guys. Thank you guys for watching. I just wanna share this kind of part of my life para sa mga taong gusto pa akong mas makilala. And sana kung meron man katulad ko na separated yung parents, never ever be down because of it. Be proud of it and just enjoy your life. Saya-saya mabuhay. At magdasal po kayo palagi dahil sobrang laking tulong ng pagdarasal talaga. It will enlighten your mind and your heart. So, thank you guys for watching. I hope to see you on my next vlog and that's all.